Oh, halika na. Oh, ito na oh. Gutom na? Dakmain mo. Kitay, kitay. Gutom na? Nagugutom na yung dalawa mga kasinag. Mamaya ako napakainin yun. Nakagising ko rin lang ani. Napakainin ko sa bagwis. Yung kamalig namin mga kasinag, nagiba na oh. Ayan oh, duwa pa kagabi. Ang lakas ng ulan kasi kagabi mga kasinag. O ayan, ay nadaganan pa yung aking mga ano, mga porma. Lahat ng gamit ko dito, pati yung gagamitin namin sa pagbuhos ng beam. Ano kaya ito? Andito pa naman yung ano, daga. Yung pagkain ni Bagwis. Yung mga simento namin, tas yung palay. Buti lang mga kasinag, inalis ko yung motor ko dito kagabi. Diyan nakaparking yun eh. Naswertehan pa ng motor ko mga kasinag. At kung hindi ko inalis, sigurado. Minsan. Andito yung pagkain ni Bagwis oh. Yan mga kasinag. Huhuli muna tayo ng isa. Siguro hindi pa naman tayo madadaganan itong kamalig na ito. Kukuha tayo ng isang daga. Kain kay Bagwis. Wala na talagang makasilag oh. Nandun sa kabilang ano, kabila ng palayan. Sige wala ni Bagwis. Kukuha tayo ng isang daga. Sumabit pa. Nakakuha na tayo mga kasinag. Ang gawin na lang natin ay ilak natin to para mapakain natin si Bagwis. Yan muna kayo ha. Mamaya papakainin ko man kayong mga daga kayo. Labas na tayo mga kasinag. Mamaya pakainin ko yung ano, daga. Tapos itong daga. Papakain ko man kay Bagwis, di ba? Dito si Bagwis. Mga kasinag, pasensya na kayo ha. Wala talaga akong ibang mapag-aalpasan ng daga na walang tubig. Lahat ng palayan dito sa amin napaka matubig mga kasinag. O kagaya niya no, asa na si Bagwis, silaw na ako. Nakakasilaw. Hanap tayo ng ano, palayan na walang tubig. Tingnan nga natin dito. Pero halos karamihan mga kasinag, may tubig ang palayan dito sa amin. Ayan o, makapansin nyo. Diba? Tubig. Kaya nahihirapan si Bagwis maghuli ng ano, daga. Pagka ganitong matubig. Saan kaya? Ito matubig din na yun.
Malimit kong bitawan dito. Bagwis! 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 Ayan si Bagwis mga kasin. Bagwis! Oh, halika na. Oh, ito na oh. Gutom na? Ay, gutom na talaga ang bibi Bagwis na yan. Oh, ito. Bibitawan ko na dito oh. Dito na lang ha. Sa pilapil oh. Ayan oh, ayan ah. Ayan yung daga. Oh, ayun, lumangoy. Lumangoy. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na mga kasinag. Ayun. Bagwis. Yun, yun. Ang daga. Dali. Tingnan mo doon. Ayun na sa unahan. Yun. Andyan. Ayun na sa unahan. Ando na. Dito. Dito, dito. Asa na? Wala ba ka? Wait, dito na pala, no? Makakatakas ka pa, ha? Dito, Bagwis! Andito yung daga. Ito. Bagwis! Halika dito. Ito yung daga, oh. Bagwis, dali, halika, dali. Oh. Ayan, oh, yan. Oh, yan na. Yan na. Ayan, oh. Bumababaw ang tubig dyan. Ubanatan mo na yan. Ayan na, mapunta na sa'yo. Ayan na, ayan na. Oh, yun. Yun, hinabol na. Hinabol na. Yun, hinabol na yung Bagwis. Tingnan natin. Asa na? Opo, asa na? Asa na yung daga? Nakita mo? Opo. Ayun. Ayun pala yung daga, ayun. Nakikita pa na ni Bagwis. Ayun. Ayun daga mga sinag. Ayun, sa damo na yun. Yun, gumagalaw na yun. Dakmain mo na. Dito oh. Opo.
Hindi ganong matubig dito sa lugar na ito. Kunti lang. Nahanap ni Bagwis eh. Ayun, nakita niya. Ayan na bagaw. Oh, ayan. Ayan na pala sa harapan mo. Makikiramdam yung daga. Nahulihin mo na. Opo. Ayan na, ayan na, ayan na, Dumi. Dakmain mo. Hindi mo kaya dinakma. Tuka kaya agad ang ginawa mo. Dakmain mo, wag mong tukain. Opo. Opo. Oh, sana yung daga. Ha? Uy. Gutom ka na, ulihin na yon. Hindi ka na kumain kahapon na maghapon. Guys. Oh, ang sin daga dito oh. Oh, hindi yung daga magaw. Lunurin ko na muna mga kasinag yung daga para hindi mahirapan masyado si Bagwis. Nahirapan kasi siya matubig. Wala man kaya akong pagbibitawan dito ng daga na hindi matubig mga kasinag. Mga kasinag, ito lang update sa pagawa ng aming bahay. Ayan mga kasinag. O, di ba? Nabuhusan na lahat ng haligin niyan. Hanggang doon sa gitna. Ayan. Tapos na pati partition niya, yung 2 kwarto. Okay na yan. Hanggang dito sa likod mga kasinag. Ayan. Di ba? Natapos na. Ngayon mga kasinag, magpupurma naman kami nung yung paglalagyan ng beam, yung biga. Tawagin, ayan inaayos na ni Kuya Roy. Shout out kay Kuya Roy. Tapos kay Tutoy, ayun. Sa taas mga kasinag, ibilas. Ito ang update dito sa aming bahay ngayon. Ayan. Puro kahoy. Kasi ito naman yung kabilang kwarto. Ayan. Tingnan natin si Bagwis mga kasinag ha. Update ko muna kayo. Tingnan natin kung nabusog na. Ipakita ko muna sa inyo. Puntahan natin dito. Tingnan natin kung busog-busog na yun. Ayun naman si Mrs. Yun. Babahog ng baboy.
Nasaan kaya si Bagwis? Andito kaya yun? Tingnan natin kung andito. Ayun! Andito si Bagwis. Oh, asan na yung taga? Pagkain mo? Oh, kainin mo na yan! Oh, tinagkala mo lang ng ulo, hindi mo kinakain. Malatan mo na yan. Oh. Kainin mo na, kainin mo na. Oh, inalis lang yung ulo mga kasinag, oh. Hindi ko pala tapos kumain yan. Inalisan lang ng ulo. O sige na, iwan mo na kita dito ha. O kainin mo na yan. Iwan mo natin yan mga kasinag para makakain siya. Tinagka lang yung ulo ng daga. Ayun mga kasinag, mga kasinag, nailagay na namin yung bakal ng biga. Ayan nasa taas na, nakabang na yan. Wala kasi sa amin nag-video kanina, kaya hindi nyo nakita pagkabit namin yan. Nahirapan kayo mga kasinag pagbuhat niya pataas. Ayan mapapansin nyo yung mga bakal. Ayan. Ayan na. Yun dito ilalagay pa namin. Ayan diba? Para mapurmahan at mabuhusan na yan. Si Bagwis mga kasinag, hindi pa rin tapos kumain. Andun pa. Pinuntahan ko kanina paglipat ko ng kambing. At maya ko lang kayo i-update kay Bagwis pagbusog na siya. Tingnan natin. Ito pala si Kitoy at si Kitay. Ito yung dalawang mga kasinag. Hello! Papunta kayo sa palayan, maligo kayong dalawa. Ligo kayo sa palayan. Ligo kayo doon.